Yan, welcome sa Boracay, bro. Nice to be here sa Boracay. So we're finally here. Yan. Shout out sa mga gustong pumunta dito na hindi Shout out natutuloy. sa lahat ng mga Spiro na nandyan. Punta kayo. Ito na! Oh! Patay! Oh! Good morning mga idol. Another day, another adventure tayo ngayon. Kasama si Master Kai. Parang zero. Master Daniel. Ano kaya yung plano niya sa bangka na yan? Talagang desidido siya, oh. Yan si Master Kevin. Si Kuya. Ayun. Walang water sports dito sa Boracay. Kaya kami ulit yung bida ngayon mga kaspero. Ayan yung mga ibang bangka pumunta sa Romblon para doon magtago. Dahil bukas magla-landfall yung bagyo dito sa isla ng Boracay. Pero tingnan nyo mga kaspero, yung panahon ngayon napakakalma. Pero baka i-surprise tayo bukas. Kaya nagsipaghanda na sila. Ayun na. So abangan na lang natin mga kaspero kung ano yung mahuhuli namin mamaya. At syempre yung gamit pa rin nating pana, itong gawa ni Bro Bem. Yan, yung Oro Sub na demultiplied natin. Saka Salvimar Shaft double barb by Corsi Spearmaster. Okay, Sir Abraham. Ayan. Natutong sumisip mag-isa, walang airtime, panata, panalang lakas ng loob, laban sa agos, laban sa gutom. Hindi uso ang shortcut, bawat isda may kwento, bawat huli may respeto para sa kalikasan. Panalo! Gabby Ramal sa ilalim ng alon, one breath, one dive, one shot. Gabby Ramal, spearfishing, YouTube stories, tunay na buhay. Hindi lang ulat, may saysay, tradisyon ay binubuhay. Mula lolo hanggang ngayon, pamanay binabantayan. Gabby Ramal sa ilalim ng alon, one breath, one dive, one shot. Gabby Ramal, spearfishing, hindi lang content, may puso. Lumulubog na ang araw, bitbit ang pana, handa na. Tahimik lang ang paligid, sa ilalim buhay ang galaw. Hindi dito basta laro, dito sinusukat ang tibay. Lalim ng dagat kalaban, pero puso ang tunay na sandata. Gabby Ramal sa ilalim ng alon, one breath, one dive, one shot.
sumisid mag-isa, walang airtime, panata, panalang lakas ng loob, laban sa agos, laban sa gutom. Hindi uso ang shortcut, bawat isda may kwento, bawat huli may respeto para sa kalikasan. Panalo. Gabby Ramal sa ilalim ng alon, one breath, one dive, one shot. Gabby Ramal, spearfishing, YouTube stories, tunay na buhay. Hindi lang vlog, may saysay, tradisyon ay binubuhay. Mula lolo hanggang ngayon, pamanay binabantayan. Gabby Ramal sa ilalim ng alon, one breath, one dive, one shot. Gabby Ramal, spearfishing, hindi lang content, may puso. Lumulubog na ang araw, bitbit ang pana, handa na. Tahimik lang ang paligid, sa ilalim buhay ang galaw. Hindi dito basta laro, dito sinusukat ang tibay. Lalim ng dagat, kalaban pero puso ang tunay na sandata. Gabby Ramal sa ilalim ng alon, one breath, one dive, one shot. Gabby Ramal, spearfishing, YouTube stories, tunay na buhay. Natutong sumisid mag-isa, walang airtime, panata, panalang lakas ng loob, laban sa agos, laban sa gutom. Hindi uso ang shortcut, bawat isda may kwento, bawat huli may respeto para sa kalikasan. Panalo. Gabby Ramal sa ilalim ng alon, one breath, one dive, one shot. Gabby Ramal, spearfishing, YouTube stories, tunay na buhay. Hindi lang vlog, may saysay, tradisyon ay binubuhay. Mula lolo hanggang ngayon, pamanay binabantayan. Gabby Ramal sa ilalim ng alon, one breath, one dive, one shot. Gabby Ramal, spearfishing, hindi lang content, may puso.
Lumulubog na ang araw, bitbit ang pana, handa na. Tahimik lang ang paligid, sa ilalim buhay ang galaw. Hindi dito basta laro, dito sinusukat ang tibay. Lalim ng dagat kalaban, pero puso ang tunay na sandata. Gabby Ramal sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabby Ramal, spearfishing, YouTube stories, tunay na buhay. Natutong sumisid mag-isa, walang airtime, panata, panalang lakas ng loob, laban sa agos, laban sa gutom. Hindi uso ang shortcut, bawat isda may kwento. Bawat huli may respeto para sa kalikasan. Panalo. Gabby Ramal sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabby Ramal, spearfishing, YouTube stories, tunay na buhay. Hindi lang vlog, may saysay, tradisyon ay binubuhay. Mula lolo hanggang ngayon, pamanay binabantayan. Gabby Ramal sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabby Ramal, spearfishing, hindi lang content, may puso. Check muna natin yung mga nahuli, mga kaspiro. Kung okay na ba to? Aba, kadagdag ng simak. Kapana si Master Danny ng isang king mac. Ayun. Lumulubog na Budol fight. Budol fight sa pins. bitang pana, Double purpose. handa na. Ang ulam natin, Tahimik lang ang paligid, atay. sa Atay. At ilalim ang galaw. minudo. Hindi dito basta laro, dito sinusukat ang tibay. Lalim ng dagat kalaban, pero puso ang tunay na sandata. Gabby Ramal sa ilalim. One breath, one dive, one shot. Gabby Ramal, spearfishing, Mga kaspiro, maghanap tayo ng isda dito gamit itong stick. Baka may lumabas na malaking isda. natutong sumisid Tayin natin, baka may lumabas. ang airtime, I-ready natin yung kutsilyo. panata, Baka lumabas yung malaki. Yan. Ito na! panalang lakas ng Patay! loob, Baban pa! laban sa agos, Wala! laban
Hindi uso ang shortcut, bawat isda may kwento. Bawat huli may respeto para sa kalikasan. Panalo. Ayan, busy person ang mga tao. Mag-iihaw kami. Ito. Meron tayong bisita from Samal Island. Siyempre, ang maker ng mga pana sama sa Sub.Ph. Ayan, si Bro Dodip Ilyasar. Ayan, siyempre ipagkilaw natin ng napakasarap na tangigi. Special naman ng magiging bisita natin. Ayan. Right. Siyempre, inihaw na King Mac, oh. Wow! Makrema. With butter pa yan. Alright. Panalo. Sarap nito. May sisigang pa tayo. Yun, oh. Sisigang. Ilaw. Panalo. Ayan, nandito na yung hinihintay natin. Sub.Ph! Ayan, o. Tsaka yung misis Tsaka niya. misis ko, Ayan. partner ko. Ito yung Welcome sa totoong Boracay. partner ko, hindi yung mga Spiro. Kasi kachat ko palagi mga Spiro eh. Oo. Ayan, welcome sa Boracay, bro. Nice to be here sa Ayan. Boracay. So we're finally here. Ayan. Hopefully- Shout out sa mga gustong pumunta dito na hindi Shout out natutuloy. sa lahat ng mga Spiro na nandyan. Punta kayo dito ng Boracay. Murang-mura lang. Wala kayong gagastusin. Benta nyo bahay nyo. Pero, honestly speaking, punta kayo dito sa Boracay. Maganda yung area. Tapos, malay nyo. Baka dito nyo matagpuan yung forever nyo. Forever. Ayan, ready na yung kilawin. Yun, kilawin. Alright, King Mac. Yung ihaw, hindi pa ready. Hindi ako makasali kasi napang Oh, syempre! driver eh, hindi pang driver. Dito. Asan ba? Pwede. Magnetic ba? Ginoy, dito na lang. Ginoy. Dito kita bro. Kanoy? Dito Mas na Noy. Di, pag tumabi ako master, niliit ako eh. Dito ako sa maliliit. Hindi uso ang shortcut, bawat isda may kwento. Mamaya, pag t-shirt naman tayo. Picture tayo na may t-shirt. Kain na lang. Kain muna tayo. Kain. Yun, thank you. Ito yung maganda, lamig. Ito yung masarap kapag Spiro yung pupuntahan mo. Oo. Ito yung ulam, tangigi pa. First blood ni Gabby yan. Grabe Ito yung doon sa binamano ko Napaka eh. yan. 100 yung kilo ng tangigi nung papunta namin eh. 100 lang. 100? O di ba 120 yung pag kayo 120? 120 yata eh. Oh, tangigi. Pupunta namin 100. 70 yung talakito. Dali, na yun. Tangigi 100. Yan. Mahal pa yung kayang dito. Tawag ito? Countdown pa. Naka-premiere kasi yun eh. Ayan, ay pasalubong sa atin. Ganda na 450 each. 450 each. Gcash na lang. Ayan o. Sub.Ph. Palubat na pa.